guys. So kayo lang guys. Dari kusog. Parang bagyo. Wow, kaya lang na. Kaya lang. Init, may ganapuntas bro. Karoon grabe naman sa bagyo. Kaya ulan. Salo bro. Baha na kayo. Baha na silong. Grabe sa bagay. So kaya guys, kulang guys. Karoon ba na yung gali na kusog. Bang ulan. May bagyo. Ayaw, kainangin kayo. Ang trapalok, bigayangin mo. Oo, kaya trapal. Silat. Okay guys. Oh, bigayangin guys. Oh, may trapal na mo kaysa. Wala, lunot na. Ay, basa na ganyan kung may trapal. Sorry guys. Oh, tawa ang trapal guys. So, sa langit, grabe nga sa ito. Grabe nga mga thunderstorm. Lang yun mo guys, kaya ang trapal ba? Ito kayo lang ba? Ito yung lepid guys. Bye guys, grabe bagyo guys.